Ang kwentong ito ay nangyari sa totoong buhay. Karanasan ito ni Linda, taong 2001, sa lugar ng Kabisayaan. Itong kaibigan kong ito ay itago na lamang natin sa pangalang Nika. Bagong kaibigan ko lang ito at sa ibang baryo ito nakatira. Nagtutungo lamang ito sa sityong tinitirhan ko para makipag-inuman habang nagkwekwentuhan. Nang maranasan ko ang pangyayaring ito at ng mga panahong ito ay may 4 na akong anak. Dahil sa malalaki na ang anak ko, kung kaya't ayos lamang na nakikipag-inuman ako habang nagkwekwentuhan. Ganoon naman talaga sa probinsya. Iyong mga kaibigan mong kapitbahay ay kung minsan kapag walang ginagawa ay nag-aayang uminom. Ayos naman ito sa mga asawa namin dahil pawang mga babae lamang kaming nag-iinuman. Kumbaga, pampalipas oras na rin. Isang hapon, dumating sa sityo namin itong si Lita. Unang pinuntahan nito ay ang kaibigan kong si Ana. Nag-aya itong uminom dahil may dala ito umanong maliit na isda. Yung isdang iyon ay yun yung ginagawa naming kilawin. Sakto namang nagkataong naroroon ako at nakikipagkwentuhan. Linda, ikaw na lamang ang gumawa ng kilawing isda. Masarap ka kasi gumawa, saka hindi malansa. Wika naman sa akin ni Ana at iniabot sa akin ang isda. Naku Ana, tinamad ka lang gumawa eh. Sambit ko habang natatawa. Seryoso ko, ikaw na lang ang gumawa ng kilawin. Alam mo namang sa ating magkakaibigan, pagdating sa ulam, ikaw ang masarap gumawa. Kaya sige na, gawin mo na ito. Muling pakiusap sa akin ni Ana. Wala na akong nagawa kundi sumunod sa utos ng kaibigan ko. Kaagad naman akong nagtungo sa kusina nito at inumpisahan ng gawin ang kilawin. Habang ginagawa ko na ang kilawin, napansin kong naroroon lamang sa likuran ko si Nika. Nanonood lamang ito sa ginagawa ko habang nakikipag-usap. Mabuti at nagawi ka sa lugar namin. Tamang-tama ring wala kaming ginagawang magkakaibigan. Kaya sakto lang ang pag-aaya mong mag-inuman. Wika ko pa kay Nika. Oo, medyo naging abala kasi ako nitong mga nakaraan. Kaya hindi ako nakapunta dito sa inyo. Tugon nito sa akin at patuloy pa rin nakamasid sa ginagawa ko. Kaya pala, nakaraang araw ka pa kasi hinahanap ni Milagros. Nakaraan pa kasi yun nag-aayang tumagay. Sambit ko pa. Ay nga pala, balik ka na dun sa balkonahe, Nika. Ako na ang bahala rito. Lalabas na lang ako pagtapos ko na itong gawin. Dagdag kang wika sa kanya. Sige lang, dito na muna ako. Papanoorin muna kita habang ginagawa iyang kilawin. Gusto ko rin kasing matuto kung paano gumawa ng kinilaw na hindi malansa. Nakangiting wika pa nito sa akin. Ganoon ba? Sige, ikaw ang bahala. Ani ako pa. Habang ginagawa ko naman ang kilawin, ay hinayaan ko na lang na nanonood si Nika. Noong matapos ko na ang ginagawa ko ay nagulat na lamang ako nang biglang tikman ito ni Nika. Pagkatapos ay sinabihan niya rin akong tikman ko mano at pilit na isinusubo ang kutsarang may kilawin. Isip-isip ko pa noon. Nalingat lang ako ng kaunti. Hindi ko na malayang natikman na pala nito ang kilawing ginawa ko.
dahil sa kinukulit niya akong tikman ko rin. Gamit ang kutsarang hawak-hawak niya'y wala na akong nagawa kundi tanggapin iyon. Ayon kasi sa kanya'y matabang ang kilawing ginawa ko kaya tikman ko. Subalit noong matikman ko na iyon, ay hindi naman ito ganoong katabang. Yung sakto lamang ito sa timpla. Marahil ay panlasa ko lang iyon, kaya nasabi ko itong matabang. Wika niya at hindi makatingin ng diretsyo. Siguro nga, halika na, dalhin na natin to dun sa balkonahe. Malamang ay hinihintay na tayo ng mga kaibigan natin. Wika ko habang bitbit ang mangkok na may lamang kilawin. Pagkarating naman namin sa balkonahe ay agara na kaming nag-umpisang mag-inuman. 5 kami noon, lahat kami ay mga babae. At lumipas ang mga oras, nagkakasiyahan na kami. Wala naman akong ibang napansin na mga sandaling iyon, maliban na lamang sa hindi pala imik itong si Nika. Hindi rin siya makatingin ng diretso sa amin. Bukod doon ay hindi ako nagkaroon ng hinalang may ginagawa na pala itong kababalaghan. Pasado 6:00 na ng gabi, noong matapos kaming mag-inuman. Kaya naman, napagpasyahan kong umuwi na sa bahay namin. Siya nga pala, maisingit ko lang. Itong mga panahong ito ay napakahaba ng buhok ko. Naaabot ito hanggang sa aking bewang. Hindi kasi ako mahilig magpagupit noon. Kaya naman, mabilis humaba ang buhok ko at hindi ito naglalagas. Maging ang mga anak kong babae ay ganoon din. Mahaba rin ang mga buhok ng mga ito. At pagka-uwi ko nga sa bahay, ay nadatnan kong galit ang aking asawa. Dahil umuwi ito galing sa trabahong wala ako sa bahay. At sa ibang bahay ako tumatambay. Sinabi ko naman sa kanyang, nagkayayaan lang kaming magkakaibigang mag-inuman. Minsan lang kasi nagagawi ito sa sitio. Nakakaya naman kung hindi pa namin pagbibigyan ang paanyaya nitong mag-inuman. Ikaw, Linda, tumigil ka riyan sa pakikipag-inuman mo. Hindi mo gaanong kilala ang mga taong nakakasalamuha mo. Mamaya ay may gawing hindi maganda sa iyo ang mga yan. Galit na wika ng asawa ko. Dahil sa nakainom na nga ako, ay nagpantig ang tenga ko at hindi ko na napigilan pang magtaas ng boses. Hanggang sa nauwi na sa pag-aaway ang kaninang malumanay sanang usapan. Hindi naglaon ay nakatulog na din ako dahil sa kalasingan ko. Kinabukasan nga, pagkagising ko ay hindi kami nagpapansinan ng asawa ko. Galit pa rin ito sa ginawa kong pakikipag-inuman. Lalo na nung malaman netong kasama naming magkakaibigan si Nika na nagiinuman. Hindi ko alam kung bakit tila ba ganoon na lamang kalaki ang galit niya kay Nika. Gayoong nakikipagkaibigan lamang ito sa amin at wala nang iba pa. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting sumasama ang aking pakiramdam. Una na nga rito ay, ang sintomas na naranasan ko ay ang aking paglalaway. Hindi ko mapigilang maglaway at para bang may kung ano ang nasa lalamunan ko. Kahit na panay ang pagdura ko ng laway ko, ay mayroon pa rin yung parang tumatagas na gripo. Malalapot at napakalagkit rin ng aking dinudurang laway. Mabigat na rin ang pakiramdam ko tuwing sumasapit ang araw at kapag magtatakip silim naman ay doon na sumisigla ang aking pakiramdam. Maging ang aking pandinig ay naging malakas na rin
na halos pati kaluskos ng mga insekto ay naririnig ko na. Pakiramdam ko rin ay may mga matang nakamasid palagi sa akin. Kaya kahit na nag-aaway kami ng asawa ko, ay wala na akong nagawa kundi ang makipag-ayos dito. Maging kasi ang sarili ko ay kinakatakutan ko na. Takot na ako sapagkat pakiwari ko ay may kakaiba akong ginagawa, hindi ko nang nalalaman. Napansin ko rin isa-isang namamatay ang mga alaga naming aso. Tuwing maghahating gabi ay nakakarinig na ako ng huni ng wakwak. May mga boses rin akong naririnig kahit hindi nagsasalita ang mga kasama ko sa loob ng bahay. Hindi na rin ako nakakatulog ng maayos. Sa tuwing pinipikit ko ang aking mga mata, ay parang may nagliliyab na mata ang nakatitig sa akin. Maging galaw ng alupihan ay naririnig ko na rin. Ganoong kalakas ang pandinig ko ng mga sandaling iyon. Nag-aalala na rin ang aking asawa at hindi na mapalagay. Kaya naman, dinala niya ako sa pagamutan. Subalit noong nasa pagamutan na kami, ay wala naman nakitang sintomas ang mga doktor. Kaya umuwi na lamang kami at pinayuhan akong wag nang masyadong mag-isip ng kung ano-ano. Hindi na rin ako lumalabas ng bahay at kung lalabas man ako, ay tutungo kami sa pagamutan. Noong mga panahon na yon ay nasisilaw na kasi ako sa sinag ng araw. Sa pakiramdam ko ay nangihina ang katawan ko kapag natatamaan nito. Hanggang sa isang gabi, ang hinding-hindi ko malilimutang pangyayari. Bilog ang buwan noon. At sa hindi ko malamang dahilan, ay kung bakit tila ba hinahatak ako ng aking katawang umakyat sa bubungan namin at pagmasda ng mga taong mahimbing na natutulog. Hindi naglaon ay namalayan ko na lamang na nasa taas na ako ng bubungan namin. Nagmamasid sa mga taong mahimbing nang natutulog, sapagkat kahit maliit na butas lamang ang naroroon sa bubungan ng mga kapitbahay ko, nakikita ko na ito sa loob ng kani-kanilang bahay. Maya-maya pa nga ay may nalalanghap akong napakabangong amoy. Noong hanapin ko kung nasaan iyon, ay nalaman kong nasa dulo iyon ng sitio namin. Kaya naman bumaba ako ng bubungan at tinungo ko iyon. Sinundan ko ang amoy na nalalanghap ko at nung makarating na ako sa dulong bahagi, nalaman kong manganganak na iyong babaeng nasa loob ng bahay. Ang tinutukoy kong nalalanghap kong animoy pagkain ay ang sanggol na nasa sinapupunan ng buntis. Pinigilan ko ang aking sariling wag matakam at akmang babalik na sana ako sa bahay. Ngunit para bang may kung ano ang bumubulong sa tenga ko at naguutos na lumapit pa ako sa bahay ng buntis. Nasilayan kong hindi maganda at hindi rin sila magkanda o gaga sa loob ng bahay. Kahit anong pagpigil ko sa sarili ko, ay para bang may sariling pag-iisip ang aking katawan. Noong nasa silong na ako, nasilip ko mula sa ilalim ang buntis, na napapangiwi na ito sa sobrang sakit habang pinapanganak ang kanyang daladalang sanggol sa tulong ng isang komandrona. Subalit kahit anong ire ng buntis, ay hindi pa rin lumalabas ang sanggol na yon. At yon ay ang aking inaabangan din. Nang bigla na lamang akong nakarinig ng malakas na sigaw mula sa loob ng bahay at nagwika ng, "Aswang! May aswang sa silong. Ponyemas, akin na ang ita ko." Pasigaw na wika nung padre de pamilya sa loob ng bahay. Dali-dali na nga akong gumapang paalis sa silong na yun.
Walang ano-ano'y nakarinig na lamang ako ng malakas na putok ng isang baril. At kasunod naman noon ay naramdaman kong biglang humapdi ang braso ko. Noong tingnan ko at kapain ko ang aking braso, ay nalaman kong nadaplisan pala ako nito. Mabuti na lamang at maliwanag na nakikita ko ang gubat. Kaya doon na ako dumaan para makauwi sa bahay. Sa paglipas ng mga sandali ay natuntun ko na ang likuran ng bahay namin. Nagulat naman ako nang makita ko ang aking asawa na may bitbit na itak at akmang tatagay na sana ako nito. Mabuti na lamang at tinawag ko siya sa pangalan. Kaya nabusesan niya ako at agarang hinatak na ako papasok sa loob ng bahay. Pagkapasok sa kwarto ay tinanong niya ako kung saan ako galing at bakit ganoon ang aking muka. Yan na nga bang sinasabi ko. Bukas na bukas ay tutungo tayo sa pagamutan at magpapagamot ka dahil ilang araw na kitang minamatyagang may ginagawang kakaiba. Tapos ngayon, tingnan mo yung sarili mo. Napakapangit ng wangis mo. Kung hindi ka pa nagsalita ay baka napatay na kita. Galit na wika ng asawa ko. Maging ako man ay gulong-gulo rin at hindi ko maintindihan kung ano ang mga pinagagawa ko noon. Kinabukasan nga ay nagtungo kami ng asawa ko sa isang manggagamot sa Besinal. Ang Besinal ay konting trivia lang tayo. Ang Besinal guys, lugar to sa Leyte na tinatawag na, alam mo para siyang sitio, no? At year 2001 pa to, siguro sa mga taga Leyte dyan. Alam nyo tong tinutukoy ni Lita, yon. So, kayo na lang siguro ang nakakaalam yan. Parte to ng Mahaplag, no, sa Leyte. Siguro hanggang ngayon, kumbaga ongoing pa rin tong lugar na to, sitio na to. Tingnan natin yung mga sunod na babanggitin dito sa kwento, no? So, yun lang, konting trivia lang. At balik na tayo sa kwento. Pagkarating namin doon, ay agara nang ginawa ang proseso ng panggagamot sa akin. Dahil ayon pa sa manggagamot na si Antonio, niyanggaw umano ako. So, ayun ulit, panibagong trivia guys. Sa yanggaw kasi, yung yanggaw is yung panghahawa, no? Baka may hindi kasi nakakaalam dito. Yun yung term, no? Pag gusto kang hindi lang sa bertud. Pero, mamaya ko na siya explain sa dulo kasi lahat naman ng video natin, pagdating sa dulo, binibigyan ko siya ng opinion para yung nakakasabay din yung mga nanonood kung ano talaga yung nangyari dun sa buong istorya. So, yun lang. Balik tayo rito. Hindi lamang ako ang niyanggaw, kundi marami pa umano. Dahil ang aswang na iyon ay pakay talaga manghawa sa pagiging aswang neto. Kaya nakikipagkaibigan ito kung saan-saan. Doon lamang bumalik sa aking isipan ang huling ginawa ko bago ako nagkasakit. Sa kadahilanang nagiinuman lang naman kaming magkakaibigan kasama si Nika na dumayo lamang sa sitio namin. Nga pala, hindi ko na isasalaysay pa kung paanong proseso ang ginagawang panggagamot sa akin ni Antonio. Dahil mahaba-haba po iyong prosesong ginawa namin. Inabot kami ng halos 2 linggo sa pagpabalik-balik sa kanilang lugar. Masigurado lamang na gumaling ako. Maging ako man ay hindi makapaniwala sa mga nangyari sa sarili ko. Mabuti na lamang talaga ay hindi ako sinukuan ng asawa ko. Kahit na napakatigas ng ulo ko, hindi ako nakikinig sa mga sinasabi niya noon. Sa paglipas naman ng mga araw, ay nararamdaman kong dahan-dahan nang gumagaling ang sakit ko.
Hindi na ako nakakaramdam ng mga matang nakatingin sa akin kapag nakahiga na ako sa gabi. Hindi na rin ako nakakarinig ng mga kaluskusan sa paligid. Subalit, nanatili pa rin ang usapin patungkol sa kalapit bahay naming buntis na inaswang sa dulo ng sitio. Sa ngayon ay magaling na ako. Ngunit ito ang pangyayaring tumatak talaga sa aking isipan. At sa inyong channel lang ako naglakas ng loob na ibahagi ang karanasan kong ito. Hindi na rin ako nakikipag-inuman sa mga kaibigan ko. Tinoon ko na lamang ang aking sarili sa pag-aasikaso sa pamilya ko. Kaya rin pala nagalit ang asawa ko kay Nika dahil sa nababalitaan na rin pala nito ang tungkol sa mga napapabalitang aswang na namiminsala sa karatig lugar. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Naway mabasa niyo po ito. At maraming salamat po. Yun lang. Okay, so ayun. Yun na, dito na natin sabihin yung opinion natin tungkol sa Yanggaw, no? Yung Yanggaw kasi guys, alam ko kasi yan, yung kumbaga pangahawa. Marami kasi siyang paraan. Hindi lang, kasi ang usap-usapan, di ba, kahit naman sa lugar nyo o kung saan pa, usapang matanda, na ang pagpangahawa ng pagiging aswang ay kapag may iniluwang bertud o bato, tapos ipapasa doon sa tao, di ba? Pero dito kasi sa kwento ni Lita, yung pangyayanggaw na ginawa sa kanya, gamit yung kutsara ng kilawin, no? Ang galing din, no? Siguro, habang nanonood siya dun sa ginagawa ni Lita, si Nika, nag-uusal na siya ng orasyon. Tapos nung tinikman niya yung kilawin gamit yung kutsara na isinubo rin ni Lita, dun na nahawa, no? Marami kasing paraan yun, merong parang sisiw, ganyan, na yun lang, hindi natin nabasa, no? Walang nilagay si Lita kung paano siya talaga ginamot ni Antonio. Kasi yun sana malalaman natin kung nakipagkumbate ba to si Antonio dun sa aswang, no? Kay Nika. Pero hindi natin alam kasi binood na ni Lita yung kwento. Kaya yun lang. Siguro ang natutunan ko rito, ang maging aral sana sa atin dito sa kwento na to, yung pakikipag-inuman, hindi naman masama, no? Lalo na sa panahon ngayon. Ito, year 2001 to. Sa ngayon kasi, syempre, mas lamang na yung ganyan, chill time. Karamihan ngayon sa kabataan, di ba? Inuman, gimmick. Pero sana pag gano'n na, kagaya na ito ni Nika na dayo lang sa sitio, kumbaga hindi naman nila lubos kilala, huwag tayo masyadong kampante dun sa tao. Kailangan, kumbaga, kilalanin natin. No? Hindi naman tayo nanguhusga agad, pero kita nyo naman. Di ba? Lalo na babae pa yun. Tapos bigla na lang siyang, hindi niya alam na dahil dun sa kutyara na isinubo ni Nika, naipasa niya na yung pangahawa, no? Nung tinikman niya rin yung gawa niyang kilawin. Galing din. So, yun lang. At kayo kung nagustuhan nyo tong kwento, comment lang kayo dyan. Tapos, pa-share na rin saka sa pa-subscribe. Yun, pasensya na kasi siguro ilang linggo nang ganito yung boses ko. Hindi ko pa naayos, namamalat. Kasi, marami akong salita talaga na ginagawa. Hindi lang naman dito. Pero hayaan nyo, aayusin natin yan para mas maganda yung papakinggan nyo sa mga susunod na kwento ko. Pag naging okay na tong boses ko ulit, promise, babawi ako sa inyo. At lahat ng nag-comment dyan sa susunod na mga kwento, isa-shoutout natin isa-isa yan. No? So, yun lang at salamat hanggang sa susunod ulit na kwento.